Ang kwentong inalam ni Mark Salazar. Huwag makampante sa paglalakad sa kalsada, lalo na't posibleng mangyari anumang oras ang sakuna. Si Eddie aksidenteng nabangga ng bisikleta. Ang resulta, ilang buwan siyang nakomatose sa ospital at tinanggalan pa ng buto sa kanang bungo na nauwi sa habang buhay ng pagkakayupi ng kanyang ulo. Isang tawag ang natanggap ng pamilya ni Eddie taong 2017. May tumawag kasi sa amin na, ayun nga, na-aksidente si Papa na bangga. Ngayon, nakita na lang namin siya dun sa kalsada na nakaandusay. Sumusuka na siya ng dugo, saka meron na rin dugo sa ilong sa kasi. Kwento ni Eddie sa kanyang anak na si Nova. Alam niya na tumatawid siya, then merong bisikleta na nakakarera. Yung pagbagsak niya, isa sa ulo, and then dun nga sa katawan. Pinakamasamang tama nga yun sa ulo. Nakipag-ugnayan naman daw sa pamilya ni Eddie ang nakabangga sa kanya. Ngunit wala raw naiabot na tulong sa kanila. Sa pagkabagok ni Eddie sa simento, ilang buwan siyang nakomatose sa ospital at kinailangang tanggalan ng buto sa kanyang bungo. Tulog na siya. Ang talagang management talaga ng doktor is emergency OR. Kahit na gisingin siya, hindi na siya gumigising. May bleeding sa loob. Kinakailangan tanggalin. Makalipas ang ilang buwang pagkakaratay sa ospital, Magti 3 months na rin, hindi siya gumigising kasi tulog kasi nakatulog siya. Pero sa awa naman ng Diyos, gumising. Wala siyang kilala, nakatulala lang. Mga 6 months, nakakilala siya. matapos maibalik ang bungo ni Eddie, nagkaroon naman ito ng butas. Ilang buwan makalipas ang operasyon. Ayoko na sanang ipabalik kasi ang sabi naman ng doktor, pwedeng hindi na ibalik. Dahil sa edad ni Eddie na 67 anyos, nagdesisyon ang kanyang pamilya na tanggalin ang naapektuhang buto sa bungo. Ingatan lang na pagkasugat, mabunggo kasi wala na siyang protection sa brain niya. Kaya bumili kami ng protection sa ulo. Bakit nga ba kailangang tanggalin ang butas sa parte ng bungo ni Eddie? Paliwanag ng neurosurgeon na si Dr. Annabel Algarde. Sa sobrang pamamaga ng utak o napakalaki ng blood clot sa loob ng utak, tatanggalin natin ang buto kasi pag binalik mo, hindi makakahinga yung utak. Eventually, after 3 months or 6 months, pag hindi na namamaga yung utak, pwede nating ibalik ulit yung buto. Sa kasalukuyan, sumasailalim si Eddie sa physical therapy para muling makalakad. Katuwang ang kanyang asawa at mga anak, patuloy pa rin siyang lumalaban. Sakit. Marami kasing nakakapit. Kailangan maging